Hello guys, good morning. So I am Dji Spark guys, and for today's vlog guys, I'm gonna show you on how to plant grapes from cuttings and how to water grapes, how to train grapes, and how to prune grapes. And lastly guys, I will also teach you on how to make a small vineyard in your house. So just like this in my background guys, this is my small vineyard which I started on last month. So step by step guys, ituturo ko sa inyo kung lahat, kung paano mag-start, kung paano magpalaki ng grapes. So I hope you will like this video guys, and you will learn something from it. And most of all guys, I really need your subscription guys, so please subscribe to my channel, and I hope you enjoy. Thank you guys. So guys, we will start on teaching you on how to plant grapes from cuttings. So in this video guys, you can see that this plant has grown from a cuttings, and this cuttings came from its mother plant there. So nandyan yung pinagkukunan natin ng cuttings. So ituturo ko kung paano magkuha ng cuttings or yung pagbili ng saktong cuttings para mapanatili or masiguro nyo na tutubo or magkakaugat yung mga cuttings nyo. So ito po guys. So nakikita nyo guys, may mga ugat na siya. Yan. Pwede na siyang ilipat sa lupa na talaga at itanim. Okay, so this next video is about the budding guys. So ito yung pag sigurado na tama yung cuttings na binili nyo para ma-sure nyo na tutubo talaga siya guys. So ito po guys yung mga tips ko sa inyo. So tip number 1 guys, yung pagbili ng cuttings dapat pencil size. Parang ganito. Pencil size na siya guys. At yung pangalawa ay dapat kulay brown na siya guys. Parang ganito. Hindi yung green like this. Hindi dapat ganito yung bilhin mo na cuttings. So dapat yung mga cuttings ganito. So pangalawa yung kulay. Yung pangatlo guys, dapat mayroon siyang at least 3 buds sa isang cuttings. So pag for example, ikakat ko to siya, dapat yung mabili nyo may 3 bud. Ito yung bud guys, yung parang lumulubo. Yan. Kita nyo? Yan. Ito, 1, 2, at 3. Ito. At ikakat siya dito. At sa dito. Yan 3. Pwede mo na siyang itanim. So ito yung bud guys. Dito rin siya yung mga bulaklak na lumalabas. Ito yung mga flower buds. Kung saan lumalabas yung once nag-prune ka guys, lumalabas yung mga bulaklak dito, kagaya dito guys. Kasi may bulaklak na yung isang sanga niya. Ito. Ito yung flower ng grapes ko. Yan. Flowering stage na siya guys. So yan yung mother plant ko. At pinapakanat ko lang siya sa puno ng mangga. Yan. So ito na guys. For example guys, ito yung cuttings na nakuha ko sa mother plant. Meron siyang 3 na bud. 1, 2, at nandito sa lupa. So yung dito sa pinakababa na bud, dito siya magkakaroon ng mga ugat. Yan. So una sa pagtanim guys, kailangan meron kayong container or kahit anong plastic guys. Pero I recommend na visible yung nilalagyan nyo para makita nyo kung may ugat na siya. Yan. Ito yung ano lang, lalagyan ng ice water. Yan yung ginagamit ko kasi walang gasto. At makikita nyo pa yung mga ugat na tumutubo na siya. So sa pagtanim, kailangan mo nang may cuttings ka. Ito cuttings, lalagyan, at lupa. Tapos butas-butasan mo siya para magkaroon ng drainage. Kasi pag hindi mo siya nabutasan, malalanta yung kahoy at hindi siya magkakaroon ng ugat.
So, I hope na may natutunan kayo kahit konti dito sa pagtanim. Mga basic and primary lang yung tinuturo ko. So, ito na. Meron na siyang dahon. Ito na. Pwede na siyang ipalipat, guys. Actually, guys, ito yung mga order na to. Kaya, sineseparate ko na. Ito yung mga wala pang ugat. Ito yung mga nahuli. Ano, yan. So, mga ka-grape growers, so dito na tayo sa bandang likod ng bahay namin kung saan tinatanim ko yung mga ubas ko dito na, sa lupa na ito. So, ngayon naman ituturo ko sa inyo kung ano ang tamang pagdilig or pag bisbis in Bisaya sa mga ubas nyo. So, sasabihin ko sa inyo una, yung mga bata pang grapes, usually yung mga cuttings pa lang, yung mga ganito pa, need nila ng more water. Unlike kung sa mga matatanda na grapes, yung pag didilig sa kanila, mga 3 times a week lang, yung alternate. Yung sa Monday, Wednesday, and Saturday, ganyan lang yung pagdilig ng ubas sa mga matatanda na. Pero pag mga bata pa, need pa nila ng water. They need to consume more water. So, for example, dito, Monday to Friday. So, sa isang week guys, 2 beses lang na araw na hindi ako nagdidilig dito sa mga baby grapes ko pa. So, sa umaga, dinidiligan ko. Sa hapon, dinidiligan ko. So, ibig sabihin guys, sa isang araw, 2 beses nyo siya diligan. So, yung pagdilig, yung anong klaseng tubig, pwede yung plain water or yung pinaghugasan ng yung bigas. Kasi, na-observe ko guys, kung yung pinaghugasan na bigas yung gagamitin nyo sa pagdilig, mas madali siyang magkakaugat at mas magiging green lalo yung dahon ng yung mga ubas. So, I hope nga may natutunan kayo sa kung paano pagdilig ng mga ubas. So, yun lang guys, at I really hope na may natutunan kayo sa video na ito, and sana mag-like kayo at i-subscribe yung YouTube channel ko guys. And if you have any suggestion guys or question, just feel free to leave a comment on this video guys.